Nagsimula sa simplong pangarap, mga di magkakilala nagtagpo sa iisang hangarin. Sa bahay ni tatay sa Doña Luisa Subdivision, doon binuo ang pangakong hindi matitinag kailanman. Iisa ang sigaw, katarungan at karapatan. Isa ang laban para kay Tatay Digong lamang. Hindi matitinag, hindi matatakot, kahit anong uno, sama-sama sa pagbangon. Kami ang 24/7 volunteers, vloggers, kasama si Tatay Digong. Lagi kaming nandito, walang iwanan, walang susuko. Sama-sama kami hanggang sa dulo. Lumipas ang mga araw, lumalim ang samahan. Mula sa bahay ni tatay, lumipad ang ating tinig. Bawat vlog, bawat sigaw sa bayan maririnig. Solidong grupo, tapang at malasit ang bawan natin. Iisa ang sigaw, katarungan at karapatan. Iisa ang laban para kay Tatay Digong lamang. Hindi matitinag, hindi matatakot, kahit anong uno, sama-sama sa pagbangon. Kami ang 24/7 volunteers, vloggers, kasama si Tatay Digong. Lagi kaming nandito, walang iwanan, walang susuko. Sama-sama kami hanggang sa dulo. Hindi man kami perpekto, puso'y totoo. Bawat isa'y handang magbadantay, magtanggol, sumalo. Dugo't pawis para sa bayan, sa lider na totoo. Kahit saan, kahit kailan, tatayo kami para sa iyo. Kami ang 24/7 volunteers, vloggers, kasama si Tatay Digong. Lagi kaming nandito, walang iwanan, walang susuko. Sama-sama kami hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo. Tatay Digong, kasama mo kami hanggang sa dulo.